So hi guys, so ngayon ay nag-uulan dito sa Canada. So ayan, tinignan ko lang yung ano guys. Guys, sobrang ulan dito sa amin. Unti-unti na natutunaw yung snow guys. So ulan is real. Wala akong payo ngayon guys. So ayan yung street dito. Guys, ikakawid na ako. Ulan pati. Lapit na yung ano dito guys. Malapit na yung spring. Spring is real. Ayan yung mga apartment dito guys. Ayan. Yung walang kamatayang Christmas tree. Kahit mag-winter, summer, spring, autumn, wala talaga. Buhay pa rin siya guys. Pero itong iba, nagtatago lang to guys. Pero pag spring, mag-ano din yan. Magkakadahon lang din yan sila. Namamatay, nabubuhay. Ganun lang yung cycle dito sa Canada guys. So ayan, ayun dyan na, malapit na ako sa aking building guys. So ayan guys, yung snow natutunaw na siya. So magiging water na siya. So ayan, marami pa rin snow sa paligid. Pero almost tunaw na po siya guys. So ayan yung mga kahoy. Naglalakihang kahoy. Wow. Ngayon lang ako nakakita uli ng tubig ulan guys. Pero snow yan, galing snow. So ayan yung street dito guys. So ayun. Nakakatuwa naman dito guys sa amin. Tapos ay kinuha ay wala pa guys. Ayun guys. May tinapon na mga ano doon. Yung mga cabinet guys. Kung sa Pinas pa yun guys, ang mamahal niya ng cabinet. Ayan guys. Eh. Tinapon lang yan guys. May kinuha na akong maliit. Sayang guys, naulanan lang. Super ganda pa guys yung mga cabinet. Tinatapon lang dito sa Canada. Kaso, 3 cabinet guys tinapon. Kung ako pa yan guys, kukunin ko sana. Kaso mabigat, sobrang bigat. At saka, wala nang space sa bahay guys dahil panay ako kuha ng mga tinapon dito. So ayun guys, malapit na ako papasok sa bahay guys. So please subscribe and click the bell button
to stay updated to our channel, Merot Vlog Canada. Merot Vlogs lang pala guys. Have a good day. Take care always. This is the scenery outside of our building. Bye. See you.